Good morning guys. So today ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng Roadrunner app sa inyong mobile phone. So guys, samahan mo ako, okay? Tara! So open mo lang ang browser. Anong mayroong browser ka? So, new tab lang tayo, guys. Type mo lang yung www.pandariders.net. Okay. So, itong burger menu, upper right, click mo yan. Yan. Tapos, click mo itong guide. Scroll down mo. So, click mo Roadrunner. Then, click mo Updates. So, kung Android ka, click mo yung Android. Kung iOS gamit mo, click mo yung iOS. So, since Android ang gamit ko, click natin tong Android. Then, click mo download. Click mo download ulit. Okay. So, okay mo lang guys. Click mo open. Click mo yung install. So, installing na siya guys. Wait natin siya hanggang sa ma-install. Then, nag-scanning na. Click mo open guys. Yan. So, ganun lang mag-download guys. Input mo yung email mo. Then, of course, yung password mo. Okay. So, guys, di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. So, sa mga newbies dyan na riders, so, please subscribe, thumbs up, and mag-comment ka rin. Then, click the notification bell. At kung maaari, i-share mo rin to para makita ng mga newbies na hindi pa marunong mag-reinstall ng Roadrunner nila. Okay? So, that's all guys, and God bless you all.